Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng Warrior Badge na sina JMP Cooking, Glyza Sutilio, Arnie Jade Abilay, Edison Galvan, Blaze Hort, Florence Bat, at si Baby Jane Tolentino. Yung mga bagong Warrior members ko, sa next story kayo. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Sinabihan na din niya yung kaibigan niya na gawin yung mga orasyon na ginawa niya para hindi siya matunton. Kaso lang, huli na para doon. Isang umaga, pumunta siya sa kaibigan niya para kumustahin ito. Nakita niyang nag-iimpake na. Tanong niya kaagad dito, saan siya pupunta? Ang sabi nito sa kanya, aalis na siya. Hindi na niya kaya yung mga naririnig niya gabi-gabi. Para siyang masisiraan ng ulo. Pinaliwanag nitong lola niya sa kaibigan niya na baka makahalata yung mga aswang tapos sundan siya. Sagot nito sa kanya, wala na siyang pake kung masundan siya. Hindi naman yun makakapasok sa loob ng bahay niya. Dadasalan na lang niya para layuan siya. Matapos yan, umalis na ito. Nagpalipad hangin itong lola niya sa kaibigan niya para merong titingin dito kung ano't anuman ang mangyari. Maniwala kayo o hindi, unang gabi pa lang ng pag-alis niya sa bahay niya, namatay ito kasama ng dalawa pa niyang anak. Hindi alam ng lola niya kung aswang ang may gawa dahil namatay sila sa aksidente. Yung sinasakyan nilang habal-habal nahulog sa bangin. Pati yung driver nun namatay din. Nung mangyari yon sa kaibigan niya, yung mga ingay na naririnig niya gabi-gabi, unti-unti itong humupa hanggang sa tuluyan na itong nawala. Nanganak naman ng maayos yung isa niyang kapitbahay. Parang ang lumalabas tuloy, ganti lang talaga ang gusto ng pamilya ng mga aswang. Wala silang pakialam doon sa buntis. Ginagawa nila yung ingay na yun gabi-gabi para manakot. At kung sinong unang aalis doon sa lugar, kumpirmado, yun yung pumatay sa kaanak nila. Kaso lang, yun yung mali nila. Yung totoong pumatay sa kamag-anak nila, nananatiling nakatira doon at nakatago ang presensya sa kanila. Lumipas pa ang ilang mga taon na ganon at ganon lang yung ginagawa ng lola niya. Nakatago pa rin ito sa mga kahit anong uri ng aswang. Isa rin niyang dahilan kaya tumigil na siya sa pangungulam ng ibang tao. Nakatuon na lang yung atensyon niya sa pagtatago niya. Nung narinig itong lahat ng nanay ni Ronron, doon niya na-realize na, putya naman, hanggang dito ba naman sa lola ko aswang pa rin? Nagsorry siya sa lola niya at nangako siya na hindi na magbabanggit pa ng kahit na ano tungkol sa lahi nila. Lumipas ang buong gabi na tulala itong nanay ni Ronron. Kahit nung kumakain na sila ng hapunan, hindi pa rin mawala-wala sa isip niya yung kwento ng lola niya sa kanya. Kinausap siya ni Mang Ruben. Ang sabi nito sa kanya, kung gusto niya, pwede naman siyang pumunta sa iba nilang kapatid para doon na lang makitira. Siya na lang ang magpapaiwan sa lola nila kung natatakot siya. Ang sabi nitong nanay ni Ronron, hindi. Doon lang siya. Meron siyang kutob na hindi maganda. Matapos ang maiksing usapan nila, nagligpit na sila ng lamesa, hinanda ang tulugan nila at natulog na.
Pero hindi makatulog itong nanay ni Ronron. Para bang may mga nakatingin sa kanya sa labas. Ginising niya si Mang Ruben. Ang sabi niya dito, parang may mga tao sa labas. Ang sabi sa kanya ni Mang Ruben, baka nadala lang siya sa kwento ng lola nila. Huwag na lang pansinin. Baka imahinasyon niya lang yon. Maya-maya pa, pinapakiramdaman ng nanay ni Ronron kung imahinasyon niya lang ba talaga o meron siyang naririnig. Kasi ang linaw sa pandinig niya eh. Meron talagang tumatakbo sa labas. Tapos mga nagtatawanan. Nagtakip na lang siya ng tenga niya hanggang sa dahan-dahan siyang nakatulog. Kinaumagahan, nabanggit niya sa lola niya yung mga narinig niya sa labas. Ang sabi nito sa kanya, baka mga alaga niya lang yon. Kaso lang, sa tinagal-tagal nilang nakatira sa lola niya, yun pa lang yung unang beses na narinig niya yung mga yon. Para siyang tinatawag. Tatakbo sa ilalim ng bahay nila, sa paligid, sa bubong, kung saan-saan niya naririnig. Ang payo na lang ng lola niya sa kanya, huwag na lang intindihin. Baka kasi yun pa yung magpahamak sa kanya. Tapos meron itong ibinulong sa tenga niya. Ibang lengguwahe, pero naiintindihan niya. Parang ang sinabi ng lola niya sa kanya, mawala na lahat sa utak mo yung mga naririnig mo. Ganyan sa Tagalog, pero iba yung salita. Hindi naman Bisaya yun. Kasi kung Bisaya, alam niya yun. Lengguwahe nila eh. Pagtungtong ng hapon, dumating na yung manliligaw niya. Tuwang-tuwa itong nanay ni Ronron kasi buong araw niyang hinintay yun eh. Tsaka gawain na yun ng binata araw-araw. Habang nasa labas sila at nagkukwentuhan, may napapansin siya sa punuan na patakbo-takbo. Ang sabi niya sa manliligaw niya, "Uy, tingin ka nga dun. May mga tumatakbo oh." 4:00 pa lang kasi noon kaya medyo maliwanag pa. Inobserbahan nila kung makikita nila. Pero wala naman. Tuloy ulit sila sa pagkwentuhan. Hanggang sa bigla na lang nalaglag yung manliligaw niya sa bangko. Parang may tumulak dito na kung ano. Maski siya nagulat sa nangyari. Pagkatayo niya sa manliligaw niya at pagtingin niya sa mukha nito, bigla niyang nabitawan ito. Gawa ng yung mukha ng manliligaw niya, nagmistulang parang barangan. Tapos ang daming galamay nung ulo nun. Napabitaw siya dito tapos napatili siya. Takot na takot siya nung mga oras na yun. Pagbangon ng manliligaw niya, bumalik na ang mukha nito sa normal. Tapos ang sabi sa kanya, "Ano bang problema? Bakit mo ako binitawan? Sobrang sakit ng ulo ko. 2 beses ako nabagok." Yung nanay ni Ronron, tulala lang. Hindi niya alam kung anong sasabihin niya sa manliligaw niya. Maya-maya pa, lumabas na yung lola niya. Tapos ang sabi, pumasok na siya sa loob. Mag-aalas 5 na kasi. Pagpasok niya, sinabi na naman niya sa lola niya yung nakita niya. Ano bang nangyayari sa kanya? Kung ano-ano na naman yung nakikita niya. Dati wala naman na yun. Bakit parang bumabalik? Ngumiti lang yung lola niya sa kanya. Tapos inutusan na siyang magsaing. Nung oras na ng tulugan, ayan na naman yung mga ingay sa labas. Pero hindi na yung mga naririnig niya kagabi. Ang naririnig na niya,
yung mga kuliglig sa panaginip niya. Ginising niya si Mang Ruben para sabihin yung kuliglig. Maski si Mang Ruben, naririnig na din. Tapos palakas yun ng palakas hanggang umabot na sa ilalim ng bahay nila. Ang sabi nitong nanay ni Ronron, samahan siya para tingnan yon. Pagbaba nila ng bahay, yung kuliglig pahina ng pahina. Tapos napakadilim sa ibaba. Biglang sumayad sa isip niya na parang ganun yung nakikita niya sa panaginip niya. Tapos biglang bababa yung tatay niya. Tapos mawawala. Ang sabi niya kay Mang Ruben, magbungkal kung saan siya nakatayo. Sandaling-sandali pa lang silang naghuhukay nang may natamaan ito si Mang Ruben na malambot. Paghukay nila, bag. Yun yung bag na pinaglagyan nila ng mga gamit ng tatay at nanay nila. Agad-agad inakyat nila ito sa itaas. Takang-taka naman itong magkapatid kasi binaon nila yun doon simula nung lumipat sila sa bahay ng lola nila. Ilang taon na rin yung nakalipas kaya nalimutan na nila yun. Hinalungkat nila yung mga gamit ng magulang nila hanggang sa nakita nitong nanay ni Ronron yung libretang pula at itim. Ilang beses niya ding nakita yon sa panaginip niya. Pero hindi libro. Parang tela na mahaba tapos maraming nakasulat. Magkaiba yung kulay ng tela. Pula at saka itim. Pero yung mga nakasulat doon, puro puting letra. Doon na pagtanto nitong nanay ni Ronron na sa tinagal-tagal nilang nakatira sa lola niya, yun pala yung ibig sabihin ng panaginip niya. Naalala niya rin yung sinabi ng tatay niya sa kanya na nasa kanya na lahat ang gamit ng nanay niya. Kahit ayaw ito ng nanay ni Ronron, wala siyang pagpipilian. Gawa ng ito ang nakatadhana sa kanya. Agad-agad tinabi ito ng nanay ni Ronron. Ang sabi niya, bukas na bukas babasahin niya kung ano yung mga nakalagay doon. Matapos yan ay natulog na sila ni Mang Ruben. Paggising na paggising niya kinaumagahan, yun kaagad yung ginawa niya. Wala nang mumog-mumog. Nagbasa kaagad siya. Ayon dito sa nanay ni Ronron, nung una niyang binasa yung dalawang yon, parang nakaramdam siya ng pagkahilo tsaka pagkabingi. Hindi niya alam kung dahil ba yun sa mga salitang walang vowel o kulang lang siya sa tulog. Basta, sandaling-sandali lang siya nagbasa tapos itinigil niya na kaagad. Marami pa kasi siyang gagawin eh. Baka mamaya hindi niya pa magawa. Pansin niya sa sarili niya na nanginginig siya dahil sa lamig. Tanghaling tapat pa nun eh. Tirik na tirik yung araw. Dapat mainit, di ba? Habang naghahanda siya ng pananghalian nila, napadaan yung lola niya sa tapat ng bahay nila. Naghihiwalang siya sa bintana nun habang sinusundan ng tingin yung lola niya. Paglingon nito sa kanya, nakita niyang nakatahi ang bibig nito. Tapos pulang-pula yung mga mata na nakatitig sa kanya. Napasigaw siya ng, "Inang! Inang!" Bumalik na sa normal yung mukha ng lola niya. Tapos nagulat ito kasi nagsisisigaw siya eh. Tanong nito sa kanya, anong problema niya? Hindi naman siya makapagsalita kasi nagulat siya eh. Ang sabi sa kanya ng lola niya, nagiging weirdo na siya. Kung ano-ano kasi ang iniisip niya. Pero alam ng nanay ni Ronron sa sarili niya kung ano yung nakita niya.
Lumipas ang maghapon. Ni anino nung manliligaw niya, hindi niya nakita. Hindi siya sanay, tsaka hindi siya mapakali. Nangangati na siyang puntahan ito. Pero may kung anong pumipigil sa kanya. Ang sabi niya kay Mang Ruben, baka pwede siyang samahan. Ilang bayan lang naman yung pagitan ng bahay nila doon eh. Wala namang gagawin si Mang Ruben. Sumang-ayon na lang ito at sinamahan siya. Paalam nila sa lola nila. Pupunta lang sila sa isa sa mga kapatid nila. Pumayag naman yon. Pero ang kabilin-bilinan nito sa kanila. Kapag inabot na sila ng gabi sa daan, wag na silang umuwi. Doon na lang sila matulog. Bandang 5:00 na ng hapon, nung magsimula silang maglakad. Halos mag-iisang oras din silang naglakad nun. Medyo mahirap kasi yung daanan eh. Bukod sa lubak-lubak at mabato ito, medyo umaambon din ng mga oras na yon. Kaya medyo madulas. Nung makarating sila sa bayan kung saan nakatira yung manliligaw niya, medyo madilim na. Ang sabi sa kanya ni Mang Ruben, umuwi na lang sila. Baka mamaya, mahirapan sila lalong makabalik. Ang sabi nitong nanay ni Ronron, kung kailan nandun na sila, tsaka pa siya magyayaya umuwi, bakit hindi na lang nila diretsuhin? Total naman, papapasukin sila nun. Doon na lang sila matulog. Hindi naman yun malalaman ng lola nila eh. Medyo kabado itong si Mang Ruben. Kasi magsisinungaling sila sa lola nila. Sa tinagal-tagal nilang tumira doon, yun pa lang yung unang beses nilang gagawin yun. May halong kaba at konsensya ang nararamdaman ni Mang Ruben. Nung papalapit na sila sa bahay ng manliligaw niya, pansin niya na wala itong kailaw-ilaw. Sa lahat ng bahay na nandoon, yung bahay lang nila yung madilim. Medyo malalayo yung agwat ng bahay doon. Hindi tulad sa lugar nila na medyo magkakadikit. Sabi ni Mang Ruben sa kanya, hindi maganda yung pakiramdam niya. Tsaka parang merong mga tumitingin sa kanila. Medyo galit pa itong nanay ni Ronron nang sabihin niyang masyado siyang duwag. Sumunod na lang siya. Kilala niya yung tao kaya wala siyang dapat ipag-alala. Sinisipat-sipat nila yung bahay. Pero wala talaga. Parang walang nakatira. Hanggang sa nakakita ng maliit na butas itong si Mang Ruben. Ang sabi niya, sisilipin niya para makita niya kung merong tao sa loob. Para kapag wala, uuwi na lang sila. Nakaabang itong nanay ni Ronron sa magiging reaksyon ni Mang Ruben. Wala naman. Ang tagal na niyang nakasilip pero wala man lang itong reaksyon. Hanggang sa napaatras ito at hinila siya papalayo. Ang sabi ng nanay ni Ronron, "Oh, bakit? Ano ba? Ano ba kasing nakita mo?" Nagsasalita siya niyan habang pumipiglas-piglas kay Mang Ruben. Okay. Alam ko. Nainis na naman kayo kasi okay na naman. Pero magkasunod naman yung upload ko ngayon, no? Siguro naman wala akong utang sa inyo niyan. Pero yung part 9, asahan nyo, mabilis ko lang rin gagawin yun kasi na-edit ko na yung kalahati. Kaya yung kalahati na lang yung gagawin ko. Pero hindi ako magbibigay ng araw tsaka ng oras. Magugulat kayo, bigla na lang ako magpo-post. Tapos, tsaka tayo maglalagay ng oras. Pero tansya ko mga bukas kaya to para hindi rin kayo maghintay ng matagal. Yun lang. Hanggang sa part 9. Salamat.